tayo rito sa San Carlos project mga boss. So naging project po natin dito ay ceiling. Unang-una ceiling. Siyempre nagbigay rin po tayo ng interior 3D animation nito. So makikita niyo po yan doon sa part 1 ng video natin. So ngayon house tour naman po tayo rito sa project natin. So ceiling project, tapos interior paint, modular kitchen cabinet, bar counter, partition, altar, TV console. Yan po yung mga naging project po natin dito. Tapos nag-supply din po tayo ng ilaw. So ayun, puntahan na po natin mga boss. Tara. So dito sa labas mga boss, ayan, PVC ceiling na po yung ginamit po natin dito sa labas. Ayan, nakikita nyo dyan. So dito na tayo dadaan, masyadong mahangin. PVC ceiling. Tapos wala po pa po dati ito. Ngayon, ayun, natapos na. So pero hindi rin po tayong gumawa niyan. Kung ginawa lang po natin yung binanggit na po natin kanina. So punta po tayo rito sa loob. Okay. So dito lang pala tayo dadaan sa harap mga boss. Ayan, para makita nyo po lahat. Ayun no, automatic mga boss oh. Smart door. Smart door mga boss. Nagsasara po siya. Ayun oh. Tingnan nyo, magsasara ulit. Kaya pala. So ito po yung project natin mga boss. Ito yung interior niya. So dito sa ports, so flat ceiling lang, tapos meron po tayong magandang ilaw na nilagay dyan. Siyempre sila owner na po yung bumili dyan mga boss. Tapos ito po yung interior niya. So makikita nyo dun sa part 1 ng video natin, gumawa tayo ng interior 3D animation. So makikita nyo dun, kompleto na. So pati ilaw, kisame, partition, yung mga design niya. So ayan, nandito na po mga boss. So kung ano po yung nakikita nyo dun sa interior 3D animation, yun din po yung makikita nyo po rito sa bahay. Siyempre magkakatalo na lang po yan doon sa mga kulay na gagamitin natin. Pero sa design, ganun pa rin naman siya. So ito po yung living area mga boss. So dito sa living area, so yung ceiling po natin muna. So combination po siya ng gypsum board tsaka PVC ceiling panel. Yan. Tapos meron din po siyang aluminum profile. Yan. Yun po yung mga aluminum profile natin. Tapos ito po yung TV console po natin mga boss. So combination po siya ng PVC floated panel, UV board, tsaka yung PVC foam board na cabinet po natin, na display cabinet tsaka cabinet. So meron din istante dyan. Tapos sa likod ng TV, UV board mga boss. So PVC foam board, hindi na po siya inaanay, para retardant, moisture proof, waterproof. So maganda po dyan. Tapos naglagay rin po tayo ng partition. So dito sa partition na ginamit natin, aluminum lang po ito na 3/4 by 4 yung sukat nito. Tapos spacing nito 10 cm lang mga boss, yung spacing niyan. Tapos gypsum board lang po to. Tapos mga corner po nito, nilagyan po natin ng corner beads. Siyempre naglagay din po tayo ng shelves. Tapos may mga ilaw na rin po yan. So ganun lang ka-simple. Tapos dito sa dining, so naglagay din tayo ng accent wall dito sa bandang dining. So UV board na Calacata Gold. Tapos dito sa ceiling naman natin ay PVC ceiling panel, combination ng gypsum board. Ganun din, may aluminum profile po siya. Dito wala kayong makikitang pin light dito, pero andito sa kabila meron po tayong nilagyan na pin light. Pero yung aluminum profile niya nasa gilid. So dito naman yung aluminum profile niya nandito sa baba. Tapos cove design po yan sa may taas. So halos ganun din siya kaganda. Tapos dito sa may hallway, so bago punta dito sa may bar counter, so merong hallway kasi yan papunta sa mga kwarto sa CR. Yan, so naglagay rin po tayo ng kanal dyan. Tapos may pin light, so black lang po yan. So color pala natin dito sa loob, satin white ng Davis yung kulay natin sa wall. Pero dun sa ceiling, flat latex ng Davis. Tapos dun sa may mga kornisa po natin ay semi-gloss ng Davis. So ganun lang po yung detalye niya. Ayan. So ito po yung papunta sa mga kwarto. So ito po yung mga kornisa na ginamit natin dito. Puro plain lang mga boss. Tignan natin mga boss. Ayan o. Ayan o.
plain na cornisa 45 tsaka M16. Tapos dito naman, ayan, dito naman mga boss, countertop natin dito ay yung Black Galaxy. So Black Galaxy po siya. Tapos PVC foam board din po yan. Tapos yung pintuan natin dito, yung PVC na pet gloss. Tapos dito naman yung walnut na PVC na foam board. Ayan. Tapos siyempre meron din tayong mga cabinet dun sa taas. So isa-isayin lang po natin dito sa may bar counter. Yan, meron din tayong wine rack dyan. Tapos dito, siyempre may ilaw din to yung PVC floated panel natin. So kulang lang dito yung mga upuan. Siyempre meron din po tayong shelves dito. Lagayan ng mga estante ng alak. Ayan o, mga stage side. Naka-aluminum profile, tapos glass door, tapos siyempre may aluminum profile din sa loob na may LED. So dito naman sa may likod ng bar counter, so ganyan lang po siya. Tapos dito sa may countertop po natin, so open shelves lang po siya. Tapos dito naman, ayan, may pull-out basket, ayan. Tapos may ano tayo dito, oven, microwave oven, tapos cooktop, tapos yung range hood, tapos kitchen sink, tapos ito po yung corner basket natin na half moon. Yan. Tapos dito naman banda yung condiments tray. Tapos sa baba nito meron po tayong nilagay na trash bin, ayan, para sa basurahan. Tapos ito po yung mga cutlery po natin para sa mga utensil. Ayan. So, 4 na drawer po yan. So plus pulat lang ginamit natin dito mga boss. Ayan, pinakailaman ko na. Tapos dito, open lang po yan pag ano. So, ganyan lang naman itsura nito. Ayan. Okay, pati doon sa taas ganun din. Siyempre, may mga aluminum profile din po tayong ilaw dyan. Siyempre, pati dito sa baba. Ayan. May aluminum profile din. Tapos dito sa mga tukik natin, meron din siyang aluminum profile. Yan. So ang ganda ng combination ng ceiling dito mga boss, tsaka yung cabinet. So plain lang po siya. Yung pinaka-focus kasi natin dito sa kusina, yung kitchen, yung pinaka-design po niya. So ang ganda. Kaya kahit di mo nalagyan ng ganong design dyan, para balance po sila dito sa kitchen. So ang gandang tignan mga boss. Siyempre may mga drop light din po yan nakalagay dyan. Okay, so siyempre naglagay rin po tayo ng floated panel accent wall. So dito sa kabila, UV board yung nilagay nating accent wall. Dito naman ay floated panel. Okay, so ang ganda. So di-remote din po yan mga boss yung mga ilaw natin dito. Ayan, tricolor. Pwede mo siyang ilaw, pwede mo siyang pwedeng kulay yellow, pwedeng kulay white, pwede mo siyang timplahin. Ayan, pwede mo siyang hinaan, i-dim. Ayan, nakadim na po siya. Pwede mo naman siyang lakasan, so high. So i-bright. Ayan, naka-bright na po siya mga boss. Ayan, so, siyempre lagyan natin doon sa pinaka-paboritong kulay. Ayan, naghahalo po yung yellow tsaka white. Ayan, ganda. So yan lang. Tapos meron pa tayong pupuntahan sa mga kwarto. Okay, so dito naman punta tayo sa hallway. So ito kasi may kwarto po dyan sa kabila, pati dun sa kabila. So master bedroom, may room 1 dito, meron din room doon sa kabila doon, pero papasyalan po natin yan mamaya mga boss. Dito sa hallway papunta sa dalawang kwarto, meron po tayong nilagay na altar dito. So ito po yung altar natin, UV board. UV board, siyempre meron po siyang shelves, tapos aluminum profile hanggang sa baba na po yan. Yan. Tapos accent na lang po yan. So floated panel, tapos yung PVC foam board. So una natin punta nitong master bedroom. So dito sa master bedroom, ayan na po. Cove design. So ang ganda. Wow. Tapos ito po yung walk-in closet mga boss. Ang ganda Ayan Maingit na naman si Mrs. ko na ito. So ito makikita nyo, reflect lang po yan. Reflect ng ilaw. So ito po siya.
So masyado kasing makintab itong pet gloss natin mga boss. So hindi ko nabubuksan mga boss. So may makikita nyo naman, may mga drawer po yan. Tapos meron na po siyang mga hangeran. Tapos dito lagayan ng mga ano nila, mga ginagamit nila siyempre pag personal na gamit po nila yan. So ayan. Tapos meron din drawer dyan. Tapos yung upuan. So ayan, hindi ko napapakita dun sa CR kasi hindi naman tayong gumawa niyan. So ito lang papakita ko. So ito po yung tinapos nila kanina. So ang ganda na. So may ilaw po sa taas, may salamin din po dun sa baba na may ilaw. So ang ganda ng walk-in closet nila. Sana all. Sana all alang. Ayan. So punta naman tayo sa kabila. Ayan, dito sa room 1. Oh, ito yung room nila, malimig din dito mga boss oh. Ba't doon sa bayang liinit? So, yan. Oh, may mga ilaw na rin po siya. Ayan. Oh, maliwanag po siya mga boss. Cove design. So, ganun din yung mga ano nito, yung mga ilaw, yung mga kulay na ginamit natin dito. Okay. So, punta naman tayo rito sa may room. Ano ba to? Room 3. Ayan. So, siyempre malamig din. Ito yung mga room yata ng mga bata. So, ganun din mga boss yung ginawa natin dito, cove design. Tapos yung mga wall niya, ganun din yung kulay. Tapos dito, CR na po ito mga boss. Okay. So, yan lang. So, mabilisang tour lang mga boss. So, picture muna tayo. Picturean ko muna ito mga boss. Para ilagay natin sa last video natin. Okay, so ayan, pauwi na po kami. Ayan, kasama po natin si Sir Jerry Pomanson. Saan po masasabi niyo, Sir? Sobrang ganda. So, uwi na po sila sa next week. Uwi na po sila. Kasama po sila natin. Tsaka yun. So, ayan, maraming salamat, Sir. Salamat. At napakaganda yung yung project na ginawa niyo sa akin. Salamat po. Wala kami masabi. Parang nabitin daw si Sir na magbakasyon. Parang hindi niya na Gusto mo mag-extend pa ng isang buwan Hindi pa nasulit. Yan Sir, ingat po kayo sa biyahe next week Sir. Thank you sir, thank you. Maraming salamat po. Sana magkita pa rin tayo ulit. Ay, maraming salamat po na. Sige po, pakisabi lang po kay Madam. Pakisabi lang. Sana. Ay, pala si Madam. Madam, thank you. Salamat po. Nice meeting you, sir. Sige po, Sir. Thank you po. Sayang, inom pa tayo sa akin. Next time po, may iba pang araw. Ay, nandun pala yung ano po. Masarap. Sabi na lang kay tatay, Sir. Opo, maraming salamat. Sige po, Sir. Sige po. Andito yung Ingat po kayo. Sige. Okay, let's go. Tara na po mga boss.